Lami, nak? Lami? Maayong hapon Surigao at hello world. So for today's video guys, pupunta nga pala ako sa grocery stores para mamili para sa budget namin ngayong linggo hanggang sa 20 ng September. So ayun, kumuha na ako ng basket at nag-isip-isip na rin ako kung ano yung mga pipili ko na akasya lang sa budget ko. Medyo malayo-layo po yung susunod yung sahod ko kaya kailangan talaga magtipid guys kasi nag-boarding house na kami dito sa Surigao City. So ayan, naglibot-libot na ako, nag-ikot-ikot na ako sa loob. At ayun na nga, nakakita ako ng Lucky Me dito guys. Kumuha ako ng beef tsaka chicken para may pampalit-palit kami in case na ano, diba? Tapos kumuha din pala ako dyan ng West Canton kasi mahilig yung asawa ko niyan. Tsaka ako syempre. Tapos yun, kumuha din ako nito. Na-curious ako dito sa ano na to, parang 5-5 po na ganun. Pinuntahan ko pa talaga yung cashier dyan. Itanong lang yung ano kung magkano yan. Tapos sabi 25 pesos lang daw. Kaya kumuha ako. So kumuha din ako dyan ng Milo para sa anak ko. At bingo kasi pagka natutulog sa hapon yun, binibigyan ko siya ng ganyan. Tapos kumuha din ako ng mga chicha. Chicha. Yan. Ano lang, inots lang. Kumuha ko ng mga chicha kasi pag nag-duty ako, may makakain ako. Tapos yan, kumuha din ako ng udong. Tsaka syempre yung partner niya. Hindi mawawala ang mega sardines natin o kahit anong sardinas pwede dyan guys. Masarap yun talaga yun, sobra. Try nyo minsan. Tapos yun, manakita ko ano nga pala dito. Ayun, mga alak. Sa alak corner. Bila ako nag-crave na katang tanduay. Na-miss ko yan. Wala kasang tanduay sa Maynila. May tanduay dun pero 7-Eleven, layo pa. Tapos, ayun, kumuha din ako ng ginisa mix kasi wala ko nakatang malig sarap eh. Kaya na lang ginawa ko. Tapos kumuha din ako ng ayan, suka at saka toyo. Kasi wala kaming suka at toyo sa bahay. Tapos nag-ikot-ikot pa ako konti. Tapos feeling ko, sabi ko, dami na ito. Pero feeling ko talaga may kulang pa. So ayun, kumuha ako ng sugar kasi stick na kape lang yung gamit ko sa bahay. At humabol pa talaga ako nito niyan guys. Nakalala ko kasi masarap yung yahon na yun, yung orange flavor guys, kung naalala nyo pa. So nasa bilahan na ako, bilis ko mag-shopping. Ay, mag-grocery pala, sorry. Tapos ayan, tapos nasa counter na agad ako. Binili ko na lahat ng na napili ko sa counter. Kaya tapos nagbayad na ako. At ngayon, nasa labas na ako. O diba, bilis. Wow, magic. Tapos naglalakad na ako papunta pauwi na sa amin. Tapos yung tapat nga pala ng grocery store guys is Caraga Hospital na yun. Tapos medyo malapit lang din kami doon. Ayun, sa kaliwa niyan, sa malaking pader na yan, Caraga Hospital yan. So yun, araw-araw ito yung pinaka-challenging sa aming magpamit. Ito nga pala guys, bumili nga pala ng papaya pa sa lubong sa baby boy ko. Ayun o, gusto niya naman yung prutas na yan. So, ayun, dito naman guys, preparing na tayo para sa dinner natin. Sana magustuhan ng anak ko at saka ng asawa ko, syempre. Tapos yun, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga kailangan natin para sa ulam for tonight's video. So, yun, nagluto ako ng odong de sardenas. O, diba? Sardenas. Yun. Tapos, ayun guys, ito nga pala yung mantika na yan guys. Mantika ng baboy yan guys. Galing pa yan sa Siargao Island. Pinadala ng mama ng pinsan ko. So inon ko na yung sibuyas tsaka bawang. Ayan, tapos konting galaw-galaw lang, tapos amoy-amoy. Tapos ilalagay ko na dyan guys yung sardinas natin guys. O diba, panis, mega baka naman, pang budget lang. Hindi, joke lang. Tapos yun, nilagay ko na nga yun. Tapos konting halo-halo. Syempre diba pag Pilipino tayo guys, I mean pag sa mga probinsyana talaga, ewan ko kung kami lang talaga magawa. Ayan o, lalagyan ng tubig tapos ibubuhos yan, diba? Tapos dinagdagan ko rin ng tubig para madami-dami yung sabaw ng odong de sardinas natin. Tapos yun, konting galaw-galaw din ulit. Tapos ganyan-ganyan. At iiwanan na muna natin siya ngayon. Papakaluan lang muna natin. Tapos yun, nakipagharap muna ako sa anak ko. Ayun o, diba? Rockstar yarn. Kulit eh. Makulit talaga yan guys. Tapos ito naman yung yung tito niya, ayun no. 'Di ba? Sa the heart, sa the all. Tapos ayun, kiss. Nag-kiss din. Tapos yun, ayan po. Ganyan po ako kalambing sa anak ko.
Tapos pumunta ako ng kwarto, tapos nakita ko siya. Naglalambing sa nanay niya. Oh, sweet naman itong bata na to. Tapos yun, syempre nakipag-garot din siya sa akin. Ayun, diba? Kaya kami ka-sweet ng ano ko. Sana maging walang mag-i-emote for this video. Tapos yun, naalala ko, naka-duty nga pala ako. So, galaw-galaw. Ayan. Sorry guys. Tapos yun, kumulo na nga pala yung pinakuluan natin guys. Kala mo talaga may baboy eh. Tapos yun, tinimplahan ko siya ng ginisa mix. Wala kasing wala akong ibang pang yan. Trinay ko lang din naman, pero okay naman yung lasa. Tapos yun, nilagay ko na din yung ating udong, syempre. Nakalimutan ko yung buksan agad yung udong, kaya medyo natagalan ako dito. Tapos yun, ako lang ba yung gumagawa na pinuputol sa gitna yung udong para dumami. Yung kasi yung purpose para gusto kong putulin yan para dumami lalo. Tapos syempre, tipid-tipid, diba? Tapos yun, ang tagal talaga niyan guys. Nga pala guys, sa mga nagtatanong, kahit wala naman talaga nagtanong, share ko lang. Nagbo-boarding house nga pala kami dito, kaya medyo na talaga ako guys, like back to zero talaga ako from Manila papunta dito. Tapos yung expenses pa dito sa boarding house, ganyan, bumili pa ng gasol, ganyan. Kaya sobrang nagbabudget talaga ako ng malala ngayon. So sana makasurvive. Pero bahala na. Tapos yun, so ayun guys, nilagyan ko nga pala siya ng soy sauce para pandagdag lasa na din dito sa udong de sardinas natin. At konting galaw-galaw. Tapos yun, tinikman ko na siya guys. Masarap naman yung result. Ginisa mix tapos soy sauce yung panlasa ko dun sa udong de sardinas natin for tonight's video. At yun, bumalik ulit ako sa table ko. Ayan guys, ang hirap po, diba? Wala pa kasing budget wala pa pambili ng table tsaka ng chair. Tapos kaya dyan, tiis lang muna. Tapos yun, nilak ko muna yung PC ko. Tapos bumalik na sa table para mag-prepare ng kasi kakain na kami that time. Ayan so iinom muna ako ng tubig kasi nauuhaw na ako. Like, nakakapagod kaya maglakad. Tapos diretso luto pa, diba? Pero at least, diba, kakain na kami. Tapos ito na. Ayan na. At makikita niya na yung anak ko dyan. Diba? Makita siya kasi nakakatuwa lang kasi kapag niya kakain kami, umaakit na agad siya. Tapos yun, muntik niya pang matapon yung ulam dyan. Gusto niyang kamayin yung noodles. Ayun kasi gusto niya yung feeling ng yung sinizip yung bawat piraso ng noodles na yan. Thank you nga pala sa lahat ng mga nanood at nag-subscribe at nag-follow sa aking Facebook page. Sana supportahan niyo po ako sa mga susunod kong mga vlog. Maraming salamat. Bye-bye.